Hi everyone, good morning, good morning, good morning. I am Violeta Polido, guys, the warrior of entrepreneur of motivation. So guys, the purpose this topic today is about how to use the perfect time. So, paano natin magamit ang oras na tama. So, the topic today, guys, is about how to overcome the procrastination. So there are three things, ladies and gentlemen, to overcome the procrastination. Three things to overcome. Or three things to overcome of procrastination is number one, guys, is don't wasting the time. Di nato sayangon ang oras. Wasting the time. Ikalawa, guys, is time is gold. May kasabihan, ang bulawan mahalaga o ang bulawan na i-value. Same of our time. Don't time is gold. Katulog, guys, is time is money. Time is money. Ano nga, guys? Kung trabaho ta, guys, di ba na overtime? So with to pay. So time is money. So guys, how to overcome the procrastination? Nga di masayang ang oras. Nga dili madili-dili ang oras. So sa ako, guys, para di masayang akong oras, I set the goal setting. Goal setting, guys, is important. Nga ma-minimize nimo imong ma-divide o imong budget ang oras. Kailangan gumawa ka ng plano kung ano ang oras sa pagtatrabaho mo. So for me, guys, based on my experience, how many hours in one day? So 24 hours. So 24 hours, guys, based on my experience, I divide into 3. So divide into 3. Like example, guys, 24 hours is 1 day. Tama? 1 day. So, isang oras, mayroong 24 hours. So, how to use the 24 hours, guys? For me, is divide 3. 8 hours times 3 is 24 hours. So, how to use it? So, for me, 8 hours is I want to spend time of myself and my family. That's my experience, guys. Na maglaan ako ng oras para sa sarili ko at para sa aking pamilya. Pangalawa, guys, mayroon pang 16 hours. So divide 2 is napay 16 hours. So ato na i-divide, napay ka 8 hours, 8 hours. So ang 8 hours kay mo trabaho magita, guys. So this is your career, your work. Kung sa imong career, guys, kung sa imong hanap buhay, kung anong klaseng trabaho mo, kung unsa imong ginatrabaho taga-adlaw, kailangan, guys, maglaan ka ng 8 oras sa pagtatrabaho. Kahit sa gobyerno, guys, 8 hours lang yan. Magtrabaho sila ng 10 o'clock, start, and then maglabas sila, mag-uwian sila sa trabaho is 5 o'clock. That is 8 hours. How about sa sleep na to, guys? Diba 8 hours na matulog? Halos tanan, guys, sa school natulog nga 8 hours kita matulog. So 8 hours mag-sleep, relax, kay para mabalansi ang ato ang kinabuhi.
So kana nga tulo ka oras guys, 24 hours. So nagamit nato siya sa tama nga paggamit. So usa pa ang masayang ana nga oras guys. Walay masayang. Kay 8 oras ka matulog, 8 kang oras magtatrabaho, o 8 kang oras maglaan para sa iyong sarili at sa iyong pamilya. So mao na guys, nga ang tema nato guys, how to overcome the procrastination. Nga how to unsaon nimo nga imong malikayan ang atong pagkatapulan. O ang unsaon nato paglikay sa atong pagkatamad. So unsa ganito guys, there are 3 things to overcome the procrastination. Review guys. Number 1 is don't wasting the time. Huwag mo sayangin ang iyong oras. Ayaw sayangin ang oras. Kaya ang oras mahalaga, bawat segundo, bawat oras. Ikaduha guys, time is gold. Oras ay sama sa usa ka bulawan. So ang bulawan guys, unsa ang value, di ba mahal? Same our time. Time is gold. Kumbaga guys, marami mangyayari sa oras na ginagamit mo. Ikatulo guys is time is gold. So, time is money. So ang oras guys, naghahalaga yan ng pera. Kahit magtatrabaho ka, kung overwork ka sa 8 hours with additional pay. So guys, gamay lang ang akong topic guys na akong i-share sa inyo ha. So based on my own experience, I want to share about how to overcome the procrastination. So kana guys, ako na siyang gi-apply guys. Nga 8 hours ko magtrabaho, 8 hours ko maglaan og para sa akong sarili ug sa akong pamilya. Ikaw na ang bahala kung saan mo pag gamit anang 8 ka oras nga parang budget para sa imo ha. Og 8 oras guys nga mo relax ka ug matulog ka para ang imong lawas guys healthy. So thank you for your watching guys. Don't forget guys, like and share and comment. God bless you guys. Once again, good morning. I love you guys.